Hello po, mga kaibigan. Good morning po sa ating lahat. Ngayon ay Tagalog yung gagamitin nating dialect kasi may nag-request sa akin na kaibigan natin sa partes ng Mindanao saka sa Visayas na dapat daw managalog tayo para magkakaintindihan lahat. Kaya ito, subukan ko. Alam nyo, maaga kong gumising ngayon kasi may pupuntahan tayo na barangay diyan sa may Dagupan, Lalo. Kahapon kasi nagyaya yung kaibigan ko na magbilad daw kami ng mais. Kaya ngayon sasama ako para masubukan ko rin yung trabaho ng mais. Kasi dito puro palay yung ano namin, yung talagang trinatrabaho namin. Kapag nagtanim kami ng mais, mga kaibigan, yung pang merienda lang, yung puti. Kaya ito, punta na tayo. Magsaing, tapos maghanda ng baon, maligo, para nakahanda na pag nandun na yung mga kasama natin na papunta doon. Okay? Okay, nakanda na po lahat yung mga gamit ko papunta sa Dagupan, mga kaibigan. Pagbibilad ng mais. Ito, sombrero ko po. Tapos, syempre number 1, tubig, jacket, ditong bag ko. Panlagyan ko po ang mga gamit ko. May balabal sa loob. Ito, Makati daw yung mais eh. Tapos yung kanin, saka itong ulam ko, sardinas lang po. Nagmahalan na kasi lahat yung mga bilihin, kaya nagtitipid tayo. Yung asawa na lang ang hindi nagmamahal. Okay, handa na. Antayin na lang natin yung mga kasama. Dati di kita kakatuakon kakapsat kung ano kotse di pagluganan may kuliglig kayam. Digititan sudah begitu eh. Mapangkating kakapsat kita di. Okay, mapantayon kakapsat. Biyaheng Dagupan daw, biyaheng Dagupan. Okay. Okay, andito na tayo sa Barangay Dagupan, mga kaibigan. Yung destination natin ngayon na magbilad ng mais. Ito, ang dami yung bilad namin, 200 plus daw. Yung kulay blue na sako na nakalatag dyan, ewan ko kung isang daan yan. Tapos ito, sakto, ibibilad namin, 240 yata. Kaya mapapalaban tayo dito, mga kaibigan. Kaya siyempre meron tayong lakas, inom tayo ng vitamins para hindi tayo masyadong mapagod. Kailangan natin magpalamig dito sa ano ba to, parang irrigation ito pero galing sa sapa. Ano, hindi na kayo. Oh, ha, sarap. Saktong lamig. Ah.
Ayan na mga kaibigan, umpisa na yung paglatag ng mais kasi umaraw na. Kaya eto, tignan nyo. Yan. Kaya ano, masusubukan na natin ang lakas dito. Todo na to. Few moments later. Sagat ang lakas. Mga kay Ilocano, talagang ano pa tong klaseng ano to na mainit na wala namang araw. Basa na tayo ng pawis mga kaibigan, kaya medyo pahinga na tayo konti. Mamaya daw maghakot kung itutuloy niya tong ano, kasi maulap dyan parte, tapos dito umaaraw naman, kaya hindi makapag-desisyon si bossing kung itutuloy yung paghakot o hindi. Kaya pahinga muna tayo mga kaibigan. Ganito po ang proseso para pag umulan hindi mababasa. Ganyan mo, tapos ito. Yan. Para pag agos kagad. Yeah. Hinakot na namin yung kabila. Ito na lang yung naiwan kasi umambon kanina mga kaibigan. Wala kasing hangin na nagtutulak yung sa mga ulap na naka ano dito sa amin, nakatapat. Pala yung mga nahakot na namin, ganun ang style pala oh. Kapag umulan, ipapatayo lang yung mga nakasako. Ganun pala ang style. Ano boss? Tuloy natin ang paghakot o hayaan muna natin, may araw eh. Eto mga kay Ilocano, malapit na naming matapos tong paghakot ng ibinalad naming mais. Mas mahirap pala itong trabaho nito kaysa sa palay. Yung palay kasi isang beses mo lang ibilad pag medyo malakas yung tirik ng araw, makukumpleto mo na yung tuyo. Pero ito 3 o 2 beses raw, kaya medyo mas mahirap. Ito, malapit na kaming umuwi. Okay, tapos na po yung trabaho namin mga kaibigan at uwi na kami. Maraming salamat po sa tiyaga ninyong nanood sa vlog ko. At sana po huwag niyong kalimutan na i-subscribe, likes at share po. Diyan pala, shout out po kay Manager Jesse James Garlejo, saka si Mrs. Fe Calizo Samonte, Janet Calizo at Fe Calizo, siyempre yung manager namin ngayon si Mr. Daniel. Bye!